May laman ka? Yan! Ha? Malinis naman ah. Parang bulalo yan ah. Okay. Yung screw, baka yung screw. Yeah. So with the tower, as you can see that all the wooden board it's rotten because of Leak. leak. Okay, ma'am. Sabi. Pasok sa loob kasi pagpagin lang siya. Okay. Hindi naman nalagyan sa
ilalim ng pipe na yan, yan ang dukutin mo. Andun yung ano niya. Alin? Ha? Yan, yan. Doon dumadaan sa ilalim yun. Hindi. Hindi na, ano po eh. Hindi, yan. Ah. Alam mo. Iangat ba to? Hindi maangat. Tatanggalin mo yun. Tanggalin mo yung taklo ng... Ito? Tatanggalin mo. Ano mo ng price? Nabot mo kaya no? Yung siguro na itong... Yan na. Yan na. Yan na. Ito na labas. Yan na labas yung tubig. Ano? Ito yung string wala dyan. Yung string.